Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Wala na, finish na. Ala kuya! Sinasabi ko sa'yo pag nakita mo ako. Pasarap na ako ng pasarap. Ewan ko ba? Ewan ko, feeling ko lang. It's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin ang babaeng kakagaling lang sa binyan, kakatakbo. This is still me, your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programang Love Trip. Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Alam mo kapag ganitong mga holiday, bonus na lang talaga kay Mara Tonee kapag meron siyang extra sahod. Ang pinakamahalaga para kay Mara Tonee ay maraming oras para makatakbo. Gusto ko yung mga nagigising ako ng maaga tapos meron akong free time para makatakbo sa track. Oy, shoutout ko lang yung mga runner dyan sa may binyan. At talaga namang nakatutok sa Lab Radio. Hello, Sir Ruel. Sir Rodel pala, sorry. Si Sir Rodel na yung pinapatugtog sa gym niya ay imbis na music na pampagana sa pagbubuhat ng barbell. Aba! Naririnig ko, tumutunog doon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yan na gusto ko sa'yo, Sir Rodel. Pakilakasan ang volume ng radyo, Bili. Sabihin mo si Mara Tonee, dumadaldal na naman. Non-stop, tumakbo na, dumaldal pa. Anyway, given na today is holiday, alam kong masarap humilata. Masarap makinig na lang ng radyo habang dumadaldal ang daldalerang atleta. Uy, pero masaya ako ngayon kasi kahit na may work tayo, syempre asa nalipin ng salapi. Masaya tayo that we get to do the things that we love to do. Lalo na ngayon, you have the free time to do anything you want sa bahay. O kaya sa labas man yan, kahit konti o saglit na oras na you have to bond with your family, go ahead! O kung sa tingin mo, ikaw yung klase ng tao na talaga namang lumalabas sa algorithm ng Facebook mo na puro lahat na lang ng tao ay tumatakbo, be, ikaw ang ginagawa mo dyan. Bangon-bangon ha, kilos-kilos! Alam mo ngayong 2025, sinasabi ko na sa'yo, wag mong hintayin maggitna yung buwan o yung taon na hindi ka tumatakbo, be. Sabi ko sa'yo, hindi lang aesthetic purposes. It's for your health, baby. Ganun yun. Anyway, ako pa rin po ang inyong makakasama ngayong hapon. That's right, programang Love Trip 3 to 6 p.m. yan. Sa mga gustong magpa-shout out, sa mga gustong marinig ang pangalan sa radyo, well, all you have to do is follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, and Threads. It's Mara Tonee. Yan ha, sa mga hindi alam ang spelling. Diyos ko, April na B. M-A-R-A-T-O-N-E-E. Yarn. Syempre, kung lilipat ng istasyon basis, sabi ko sa'yo, selosa ako. Anyway, today we'll be talking about the things that we love to do the most. Ayan, kailan mo ba nagawa yung bagay na ang tagal-tagal mo nang gustong gawin pero hindi mo magawa kasi wala kang oras? Well, sige, bibigyan kita ng mga ilang tips and tricks kung paano mo maisisingit sa oras mo yung mga bagay na gusto mong gawin sa buhay mo. Well, habang nakikinig ka muna, tsaka muna, papainitin muna kita ng mga feel-good music. Ngayong Feel-Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number